ng pagkain at ang presyuhan ng pagkain ay dahil lahat ng ahensya ng pamahalaan, siyempre nilalapitan natin ang mga partner natin na food suppliers para sa pang-araw-araw ng taong bayan. At kami naman, nakita naman ninyo, ito isa lamang ito, 10% pa lang ito sa kanilang stock. Ibig sabihin, hindi lamang ang Century, kundi ang iba't ibang mga food processors at saka retailers ay maayos naman ang stock natin. At bukod pa ron, ay sila naman ay pumapayag na to keep the prices, no, hindi muna basta hindi tataas ang presyo hangga't kaya nila. Kaya siguro mga isang buwan, yung iba baka 2 buwan hindi magagalaw yung presyo. Kahit na dumating na tayo, ay patuloy naman natin tinitignan ng supply. Ang supply ay hindi kailangan mag-alala ang taong bayan. Ang food supply natin ay sapat kahit na pangmatagalan. Ang presyo natin ay kagaya, kaya magpapasalamat tayo sa mga private sector kagaya ng Century na sila ay pumayag na wag itaas muna. Wag itaas ang presyo ng bilihin. Kaya patuloy natin minomonitor ito para naman ang pang-araw-araw na pangangailangan ng taong bayan ay naalagaan at naaalagayan. Thank you.